pangalan mo? Janet. Palakpakan pa para kay Janet! And, ready? Kunin mo kami ng picture. Picture! Picture! Ready? Walang iba masasaya sa pagtitingin natin. Yeah! Sana ay itong awit ng pag-ibig, awit natin ay wag na wag mong pa. Yeah, pangako ko! Ako ko naman kikinggan. Yeah! Magpakailanman. Everybody, ang isang